buhay, tapno induction man adaras, dahil kaya problema ti Oki. Napansay ka pa nagkarara. Thank you. Panagay pastek ni Wall, replanting the Ibig Baybay. Resolution, a manifesto to be submitted to the provincial government, regional office of DNR to stop and prohibit black sand mining in the coastal town of Santa Catarina and nearby municipalities. Thank you. Next. Seawall, agmula tayo itikayo, tarikpatwen, tumarin, kaligan ng mga dakkel. Kooperasyon sa kasapulan. Bantayan kayo ibaybay laban sa dagitay madamdamag magmiminan. Ken panagkararap. Thank you. Agkararap isang kaiyan sa ituro ni Apo ti kamayasan na aramigan kayo babae ti panangibabay ni Apo Santa Catarina nga patron kayo. Kaya po sa Adbakalu Permita, dumawat kayo itulog direkto kay President Pinoy sa mapan na kanseların pinapirmaan na permit na iti Argentina. Thank you. Next. Agad ni Pinoy, dumawat itulog sa pumakasarday ni Black Sand Mining, panagkakay ka. Sumarbay na niya yung nila. Hanin kang bubutusan ng dito ko rin ang makarubos sa Black Sand Mining. Thank you. Panagkay tatay ko pumili. Madumawat titulong sa dagiti akong nga daan tituray. Pag mga pardat, di pa mga pasarden, dagiti akong lahat. Thank you. Next. Bantay dagat. Kada barangay at ako schedule na at bantay sinigit si Baybay kayo. At karaan kayo magkay-kaysa tatlong masaragniban sili kayo. Naindikaran si Lydia at Misuda mismo si Makaymatang kasasaad si Kabaybayan kayo. Thank you. Karara, kita po, magsat, pinangruna. Kawan, kipadalan, kitao, ng Diyos, biso, iti mangyagandang. Datay, kasanot ti kalakkel, binidikira, magda, narami din kanyan tupay, ti umapay. Datay, kunada, ngano lokal ti pag-ibagang mabayan. Ditagrupo mi ako, at nangarami din, nga na-report ko ni Presidente, Enero 17. May mga kinipalat na ito yung isunod yung mga lawlawag nga amo ni Presidente Aquino dito yung nga mapaspasama dito sa Santa Catarina.